Okay na? Wala na? Bola tayo. Lakis lang yung pakilabanan na, mga sepe ng bulwagan. Wala pa yung chok. Pabigyan yung chok doon. Wala tayo mga kasuki, no? Alright, narito na, unang bola. Latay G, number 54. Tantusan po. Latay G, 54. Number 54, bola si G, 54. Letter G pa rin, number 53. 53, bola si G, 53. Numero 53, bola si G. Alright, another ball. Letter G again, numero 59. Number 59, bola si G. Numero 59. Number 59, bola si G. Alright, another ball. Letter O, 6-7. Bola po letter O, number 67. 6-7. Bola letter O, number 67. Balik tayo sa pagsalo. Ito na. Lakaan naman, number 32. 32. Wala sa number 32. 32. Wala sa number 32. Ito na. Kasunod na bola sa O, number 62. Right sa Istos. Wala sa O, number 62. Numero 62, wala po, wala ka O. Ano na, ang itong wala sa B, 5. Number 5, wala ka sa B, 5, wala ka. Nadali na naman ang mga talagang hindi. Block 57. Okay. Block 57. Pangalawa. Solo nga ng mga talagang hindi. Ito naman. 5, 22, 32, 48, 54, 6, 7 at 6. Okay. Solo. Ganyan pala. 280, no? Okay, dito naman, panibaga tayo. Ulit lang ha, palistang muli yung mga nagdanais po sumali dyan.